Welcome to my channel. Enjoy watching. Guys, dito po kami sa boundary ng Rialbo. Nagsabat sa mayang patayo. Panalangin ko sa mga lugar na naamin. Ito yung mga barangay na tauan ng mga pareho ng LGS body ng ilang pagkaroon. Salamat. Ang dito na nagpapara kami nagpapaalam kami asin sa kapawaang ba ang buot. Ako ang nakami mga sarugoon sana. Asin sa Jesus ang samong iniila. Ginugod inataan.
Lugod ang gabos sa karahayan sa samong ginligo. Taong kamurawayan, kaumawan, asin pasasalamat sa imo. Inihinahagad ni sa ngaran ni Kristo sa imong aki. Ay mong aki. Nabubuhay at nagahadi sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Viva ki Señor San Juan Bautista! Viva! Viva man ki Señor San Pedro! San Fernando, viva! Viva ki Señor San Fernando! Viva! Viva sa tuya! Viva! Salamat po na maray asin turn over din ako sa Señor San Juan. Sa ngalan ni Ama ang Espiritu Santo. Amen. Salamat! Bye-bye! Sino na magaya yan? Kabaliktad niya. Gawan. Adios. Pero yung magaya-gaya ang pagdulot din Kristo Kristo sa templo. Pagdulot kayo sa templo. Tadi ang mangyari ang pagmumigi sa dagaan ng sa langit. Ave Maria, panagkanagdala ang pagkurangan niya sa imo, paladan ka sa kababaihan, paladan ng buwan sa iyong pupunan sa Jesus. Ave Maria, panagkanagdala ang pagkurangan niya sa imo, paladan ka sa kababaihan at paladan ng buwan sa iyong pupunan sa Jesus. Ave Maria, panagkanagdala ang pagkurangan niya sa imo, paladan ka sa kababaihan at paladan ng buwan sa iyong pupunan sa Jesus. Ave Maria, panagkanang grasya. Ave Maria, panagkanang grasya. Santa Maria, Ina kan Diyos, kami mo kami mga parakasala, aman mo sa oras ng sumagkagadan. Santa Maria, Ina kan Diyos, kami mo kami mga parakasala, aman mo sa oras ng sumagkagadan. Pagkurangan niya sa iyo. Talagan ka sa kabaihan at sintalagan ng bunga ka sa iyong putunan sa Santa Maria, Ina ng Diyos, sa pagiging Panginoon. Sa niya ng taon at sa mga pagkalanan. Pangarawayan sa anak sa ating Espiritu Santo.